Welcome back guys! Nandito na naman tayo sa panibagong Ukay restoration. At bigo tayo, wala tayong Air Force 1. So, ibang shoes muna. So, sa mga naghahanap ng huarache, yan, binebenta ko yan. Size 8, women's size. Yun ang size ko. So, ito yung shoes. Puma Smash Vulc version 2, sabi nila. Ay yung pagkaka-legit check ko. At ito yung mga problema niya. Yan, sobrang dumi. Tapos may mga deep stains. Mahirap nang tanggalin yan, lalo na't wala tayong shoe cleaner. Tapos yan, ewan ko bakit nagkaroon ng pentel pen dyan. Tapos yung ipapatch ko na lang yan. Saka mga steps. Kaso yung steps niya, hindi sa sole mismo, balat na. So, hindi ko na kayang ayusin yan. As is na lang yan. So, tara na. So, ipiprep muna natin at ang gagamitin natin ay acetone, tapos bulak. Yan. So, tapos na nating i-acetone, ita-tape naman natin. Paint time, at ito ang gagamitin natin, flat white, tapos ang ating mahiwagang angular brush.
tapos na yung pagpe-paint natin at touch-ups na lang. Ayan. Pati ayan. Pati doon. Basta yung mga nasa edge. Tas yan, hindi na natin magagawa yan eh. Yan. Tapos, bago nga pala magtapos yung video na to, hit like and subscribe para may free custom tayo pag dating ng 1K subs. Ayun. At shoutout nga pala sa babe ko at saka sa BFF ko. Yun. BFF na tayo ah. Shoutout na kita. Yan.